Ayan guys. Papasok. Ako. Ayun. City. Alas 8 wala na yan. Papasok mo sa aking trabaho. Kasi baba ng aking trabaho. Maganda na lang ito. Ayaw ko mag-elevator para exercise. Ayan. Paakyat na ka. Market sa baba. So dito sa baba mga sarado pa kasi o'clock pa lang, maaga daw kami papasok. Ewan ko gagawin. So ayan, kita ko sa dyan. Hindi pa bukas. Hindi pa bukas ang elevator. Ay, ang taas. Ayaw kumawag pala. Ay. Sarado pa. Wala pa yung kasama ko. Ayan ako. Nagkalukbong ako kasi para walang tanong. Yan. Mga sarado pa. Grabe. So, ayan. Bye-bye muna.